Matagal nang hindi ako nakakita. Kaya umiyak ako sa tuwa dahil sa nakakita na ako talaga. Nagpa-doktor ako doon sa amin, sa probinsya. Sinisingil ako ng 40,000, dalawa kong mata. Kaya pumunta ako dito noong October. Sa tagal ko rito, naabot ko rin yung hinahangad ko na makakita ulit. Kaya pag-uwi ka, magsasimula naman. Parang panibagong hanap buhay.